Hello mga kitchen! Welcome back again to Kitchen Time with Ana, and today maituturo ko sa inyo masarap na pangmerienda at pwede ring pang negosyo. Kaya't kung interesado kayo, continue watching this video! So in this recipe ay kakailanganin natin ng 1 kilong kasaba or kamoting kahoy. Babalatan lang muna natin ito at papakuluan hanggang sa lumambot. Hiniwa-hiwa ko na din ito sa mas maliliit para mas madali siyang maluto. Kapag malambot na ito ay i-drain lamang ang tubig at pagkatapos ay isa-isa natin itong imamash. At para hindi kayo mahirapang bayuhin ito, siguraduhin na napalambot nyo talaga yung inyong mga kamoting kahoy. Habang binabayo nyo to at makita nyo yung ugat sa gitna ng kamoting kahoy ay alisin nyo na lang. Then later, kapag nasigurado nyong fully mashed na ang inyong mga kamoting kahoy, lalagyan natin to ng 1/2 cup of sugar. At babayuhin lang natin to ulit para maging well combined yung asukal sa kamoting kahoy. Halu-haluin din ito para masigurong even yung distribution ng ating asukal. And in this recipe ay gagamit ako ng mangga bilang palaman. So babalatan lang natin to at ika-cut natin into cubes. And ngayon, pwede na tayo mag-assemble. Gagamit ako ng ice cream scooper bilang panukat sa aking kasaba balls. Depende na sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyong gawin. So, bilog-bilogin lang ito. Then, i-flatten. Gawa kayo ng parang balon sa gitna. Then, dun nyo ilagay yung inyong hiniwang mangga. At para magsara ito, pagdikit-dikitin lang yung mga dulo. At i-coat natin ito ng desiccated coconut. Pwede ring fresh coconut, fresh grated coconut ang inyong gamitin. By the way mga ka-kitchen, medyo madikit ito sa kamay, so pwede kayong magsuot ng plastic gloves para tuloy-tuloy yung inyong paggawa. O kaya naman ay basain nyo yung inyong palad once in a while. So ayun na nga mga ka-kitchen, meron na kayong masarap at masustansyang pangmerienda na pwede ring pangbenta. Kaya't sana ay matry nyo rin ang recipe na ito. At kung nagustuhan nyo ang shinare ko ngayon, please don't forget to hit the like button, mag-subscribe na rin kayo sa aking channel kung bago kayo dito, and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong uploads. Maraming salamat mga kitchen. See you next time!